What's up sa inyo mga buddy? Tonight ay nandito tayo ngayon sa Santo Domingo, Albay, kung saan po ay pinuntahan natin ang isa namang napakagandang lugar. At tayo ay sobrang namangha, sobrang na-amaze, sobrang natulala, minsan pa ay namutla sa sobrang ganda ng ating pinuntahan ngayon. So nandito po tayo ngayon sa San Isidro, Santo Domingo, Albay, kung saan ang tinatawag nilang Tres Hijos Christmas Village. So ang Tres Hijos Hotel and Resort Christmas Village is nagbubukas po, started at 5 p.m. to 10 p.m. in the evening. And yung mga rates po dito is 50 for the adults, 30 for PWDs, and syempre 20 for kids under 7 years old and below. So actually, this is their second time na magbukas or mag-put up ng Christmas Village since 2021. Siyempre, ano ba yung ine-expect natin na makikita natin dito sa Tres Hijos Hotel and Resort Christmas Village? Siyempre, nandito yung kanilang 60 feet giant Christmas tree with over 70,000 plus Christmas lights. Siyempre, hindi rin mawawala yung kanilang sobrang gandang rainbow dome. Nakakalula sa ganda. Sobrang dami ng lights, sobrang haba ng yung lalakaran. At sobrang ma-amaze ka talaga when it comes to the ambience of the rainbow dome. Pagdating mo doon sa unahan, ay makikita mo agad, bubungat agad yung mga maliliit. Sobrang gaganda, yung parang natural lang. Akala mo mga totoong taong may ginagawa, may nagtitinda, may naglalaro. Meron din nasa carousel, meron din nasa Ferris wheel. Marami pa, meron mga nasa rides. Yung kanilang mini Christmas Village. Sobrang ganda, yung mga tao talagang gumagalaw, yung mga trains, yung mga transportation sa loob ng mini Christmas Village, mga buddies, is gumagalaw talaga. As in, makikita mo na parang mga totoong tao na gumagalaw, yung parang may nagtatrabaho. Meron din tayo makikita mga belen doon na animoy sumasabog yung kagandahan. Meron din tayo mga sounds na maririnig na pamasko, yung mga pang hostel songs na maririnig natin mula doon sa kanilang mini Christmas Village. Siyempre, yung kanilang nativity, makikita nyo rin yung kung saan yung kanilang Belen and yung pagsilang kay Hesus Kristo. Makikita mo rin yung imahe nila dito. Katabi lamang po siya malapit sa kanilang rainbow dome. At sobrang ganda, sobrang sandy. Siyempre, kapag may Christmas Village, hindi rin mawawala yung kanilang Santa House na sobrang ganda. Yung mga lightnings nila sa loob, nakakalula talaga. Sobrang attractive. Grabe mag-grab ng feelings. Grabe mag-attract ng emotions. Kung medyo bad trip ka man sa inyong sa bahay nyo, love life mo, sa family mo, sa mga tropa mo, punta ka dito. Hindi rin papahuli yung kanilang crazy tunnel. Sobrang lakas makapang-couple. No? Kahit hindi couple, kahit mga tropa, goals, family, ang sarap magpa-picture. Kahit magpa-prenup kayo, pwede dito or other occasions. So mga buddies, meron din sila dito dalawang Christmas bowstring na panung-pano ng mga Christmas decors, Christmas lights, and sobrang ang ganda. Siyempre, bago ka makapasok sa kanilang Christmas Village, bubungad agad
sa kanilang entrance area, yung kanilang giant nutcrackers and yung kanilang giant candy canes na sobrang lalaki, sobrang gaganda talaga. Kung pwede pa lang talaga iuwi yung mga displays and designs dito sa kanilang village is gagawin ko yon, kaso hindi pwede, baka habulin tayo ng may-ari. After yung pagpasyal, napagod kayo, nagutom kayo, meron din po sila mga food stalls dito sa loob ng kanilang Christmas village kung saan pwede po kayo umorder ng yung pagkain or inumin para makapag-enjoy ng view while you are taking your food and drinking your drinks. Once again, I am inviting you guys to visit Tres Hijos Hotel and Resort Christmas Village located at San Isidro, Santo Domingo, Albay. And puntahan nyo to para mapasyalan nyo dyan yung napasyalan ko. Puntahan nyo to para madiscover nyo din yung nadiscover ko. And puntahan nyo to para mag-enjoy din kayo tulad ngayon kung paano ako nag-e-enjoy. Sobrang ganda sa mata, sobrang sarap sa feeling, sobrang nakakagaan ng mga problema, nakakawala ng stress. Kaya puntahan nyo na po ito. Once again, I am Deji Kaka, your travel buddy. Don't forget to like and follow our Facebook page, Travel to Bicol. Hanggang sa susunod ulit na gala, hanggang sa susunod ulit na adventure, and hanggang sa susunod ulit na pag-explore. Body come alive, skin on my skin, oh.